Samantala, lumilitaw doon si Ken at nagtanong kung sino ang hindi pinapayagang manatili habang hinihiling nito na kumain siya ng karne. Si Saint Ace ay tinawag niyang master at sinabing nakabalik na siya at binati rin siya ni Roman labing isa. Ngumisi at naisip na sa wakas ay nakabalik na siya. Iniulat niya sa Supreme Elder na ang tao doon ay ang mapagmataas na pulubi na sinasabi niya ang tungkol kay Roman labing isa na tumakbo upang salubungin siya ngunit tumalon sito sa lupa at sinabing ang batang ito ay may kambal na katawan nito. Tinanong niya ito kung siya ba ang alagad na tinatawanan niya kamakailan at sinabing hindi masama na makahanap ng ganoon kagandang punla. Gusto siya ni Roman at sinabing siya ay masyadong cute, ngunit hindi gusto ni tao ang salitang cute. Tinapat niya ang ulo nito at sinabing ang cute ng little sister. Tinanong niya ito kung isa rin siyang alagad na kinuha ni kuya at kung siya na ang magiging junior sister niya mula ngayon. Ngunit nagalit siya at sinabing siya ang nakababatang kapatid na babae at tinawag niya itong matandang babae na isang maliit na kapatid. At higit sa 2,000 taong gulang, hiniling ni Kanshuan sa kanya na alalahanin ang kanyang mga kondisyon. At Saint S, sa tingin ninyo ang master at ang batang babae na iyon ay parang matandang magkakilala. Sinusubukan niyang patunayan ang kanyang sarili na mas malaki kaysa kay Sakai Roman labing isa at hiniling sa kanya na tawagin siyang madam mula ngayon, si Saint Tace ay nabigla nang marinig ang salitang madam at sa tingin niya ay pinakasalan niya ito at nagtanong kung paano niya ito magagawa sa isang batang babae. Sinaktan niya si To at pinagbabawala na huwag magbulalas ng katarantaduhan, at tinanong niya ito kung hindi siya babae, at kinulong niya ito ng napakatagal at ginawa ang lahat ng mga bagay na yon sa kanya. Nagalit ang Haring Tai na isipin na may ibang babae talaga ang pulubi at nagtataka kung bakit walang sinasabi ang Supreme Elder. Tinawag niya ito at sinabing hindi man lang naligtas ng pulubi ang isang maliit na babae. At ito ay isang mahusay na paia para sa kanilang reputasyon sa sex. Laking gulat niya nang makita si to at nagtataka kung paano lumitaw ang bruhang ito doon, at dapat ay pinatay na siya ng mga ninuno noon paman. Naaalala niya ang oras kung kailan ang bawat isa ay sumisigaw para sa mahabang buhay ni Yao Yu, at siya ay gumamit ng kaunti ng kanyang alindog at hindi na nila matendaan ang kanyang apelido. Na-hypnotize niya ang bawat isa sa kanila, at iniisip ng Supreme Elder na kailangan niyang makaalis kaagad sa kanila, at hindi niya ito mahahanap. Kung hindi, kapag nalaman ng ibang tao na minsan na siyang gumawa ng mga katangahang bagay, tuluyang masisira ang kanyang prestihiyo bilang Supreme Elder. Sinubukan niyang tumakas, ngunit pinigilan siya nito, pagkanta at tinanong kung paano siya makakaalis. Hindi na nila hahayaang sirain pa ng pulubing ito ang kanilang reputasyon. Iniisip ng Supreme Elder kung bakit siya dinadala ng batang ito sa problema at sinusubukang tumakas, ngunit inabot siya nito at tinanong kung naroroon din siya doon. Tinanong niya siya kung siya ay maliit na Chang at ang bawat isa ay nabigla ng marinig na tinawag niya itong Little Chang. Ang kataas-taasang elder ay natatakot na siya ay nalaman ng demonyong babaeng ito at nagtataka kung paano niya ito makikilala kung ito ay mahigit dalawang libong taon na. Tumalikod siya at sinabing, nakilala niya ang maling tao at sa tingin nito ay marami na itong pinagbago kaysa dati. Sinabi ni Saint S na ang Supreme Elder ay talagang tinatawag na Tai Chang at sinabi niya na hindi niya makikilala ang maling tao. Siya ay may matalas na kaalaman at hinding-hindi makakalimutan ang bango ng alagad na dati niyang taglay. Siya muli, tinawag siyang Little Chang at sinabing hindi masama na nagawa pa niyang maging pinakamataas na elder, at naaalala pa rin niya ang panahon noong siya ay isang panlabas na disipulo, at palagi siyang binubuli ng iba, na walang masabi para sa kanyang sarili sa lahat. Sa oras na iyon, naawa siya sa kanya at iniligtas siya, pagkatapos ay nagpatuloy sa pagtuturo sa mga taong iyon ng isang marahas na leksyon. Ngayon siya ay naging kataas-taasang elder at ayaw na siyang makilala pa. At si Saint S na nagtataka siyang tinanong niye kung minsan ba siyang binubuli ng mga tao. Ang kataas-taasang elder ay natatakot na ang lahat ng katanyagan at kaluwalhatian, siya ay hinahasa sa libu-libong taon, lahat ay nawala sa isang iglap. Pinagtatawanan siya ng lahat at sinabing nakakatuwang makita na ang kataas-taasang elder ay may ganoong kasaysayan. Sinabi ng isa sa kanila na ito ay talagang kaakit-akit at dapat niyang itala ito. At iniisip ng matanda na lagi niyang iniisip na siya ay mapalad na makahanap ng isang magandang punla upang magmana ng kanyang cultivation, at maaari rin siyang nanatili sa pag-iisa. Si Saintes ay tinanong niya si Kanshuan kung sino talaga ang babaeng ito at sa palagay niya ay hindi siya maaring maging isang ordinaryong tao dahil may kakilala siyang ganoong figura gaya ng sinabi ng Supreme Elder na ang kanyang pangalan ay nakatali sa iyo at siya ay itinuturing na isang malapit na kaibigan niya. Siya ay may libangan na magpakatanga paminsan-minsan ay galit niyang idinagdag na siya ang nagkulong sa kanya sa isang selda sa hindi malamang dahilan. Iniisip ng kataas-taasang matanda na ang taong ito ay talagang nagawang eyelock ang pagkakatali sa loob ng mahigit dalawang libong taon. At kung ano ang layunin ng kanyang pagpunta sa kanyang sektang Kinshuan ay nagtatanong sa kanya kung hindi niya siya nakikilala at sinabing siya ay isang panlabas na alagad lamang noong panahong iyon. At hindi pinahintulutang makilala ang alinman sa mas malalaking tao sa loob ng sekta. Ilantad na niya ang kanyang pagkakakilanlan, ngunit pinigilan siya ni Kenshuan, at nagtataka siya kung bakit gusto nitong huwag niyang ilantad ang kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ay niyakap niya siya at sinabing siya ang kanyang asawa at ang bawat isa ay nanlamig sa gulat. Para marinig ito, idinagdag din niya na masyadong malupit ang kanyang asawa at walang puso niyang iniwan siya ng napakatagal. Ang tagal niyang hinintay at halos naging bato na siya habang hinihintay siya. Lumingon din siya kay Saint Teziesha at sinabing hindi problema kung magiging kasambahay o alagad niya lang ito, tinawag siya ni Kanshuan at tinanong kung tapos na ba siya sa pakikipag-usap dahil bigla niyang naramdaman na ikulong siya muli iniisip niya kung alam niyang gagawin niya ito hindi na niya ito papakawalan sa selda niya habang pinapanood ng supreme elder ang lahat ng ito nakakagulat hiniling niya sa kanya na sumama sa kanya para mapakain niya ito ng masasarap na pagkain at sumunod silang lahat sa supreme elder habang nakagugulat na pinapanood ito ni Taikang sa tingin niya ang pulubi na ito ay isang maliit na puting batang lalaki. At sa maikling panahon, nakikisali na siya sa mga big shot at ninakaw din ang lahat ng kanyang limelight. Di nagtagal, ang rumors supreme sa buong sekta na ang Saint Test ay talagang naging personal maid ng isang tao. At ang taong iyon ay may asawa na rin. Ang Haring Tai ang nagpapakalat ng chismis at sinasabi sa lahat na ang Saint Has ay nahuli ng pulubing iyon at pinilit na gawin ang lahat ng uri ng mga bagay. Tuwing gabi, nagalit ang lalaki at sinabing hindi nila bibitawan ang pulubing yon. Tumakbo sila upang iligtas ang buhay ng kanilang Saint Haas sa wala pang dalawang araw. Ipinakalat niya ang mga alingaungaw sa isandaang alagad, at kasama nito kakalat ang balita sa buong sekta ni King Xuan. Sa palagay niya ay hindi makakalabas si Kan Xuan dito nang hindi nasaktan. At hindi niya dapat ninakaw ang limelight niya sa eksaminasyon at hindi dapat lumapit kay Saint S. Ang mga disipulo pagkatapos ay tumakbo patungo sa anak ng master ng yung Sang Leon Faith at bumagsak sa lupa, na nagsasabi na siya ay may masamang balita. Tinanong siya ng Yang kung bakit siya nagpapanik, at sinabi niya sa kanya ng maraming beses na ang kanyang henerasyon ng mga magsasaka ay nangangailangan ng pagmumuni-muni at katahimikan. Kung magpapatuloy siya ng ganito, maaga siyang mamamatay at ibinunyag ng alagad na ang bagay ay tungkol sa Saint S. Ibinunyag niya na sa pagkakataong ito ay isang napakayabang na disipulo ang dumating sa entrance exam, at ang disipulong ito ay tila natagpuan ang kahinaan ng Saint S. Ginawa ng mga pagsubok ang santo bilang kanyang personal na kasambahay at pinilit itong gawin ang lahat ng uri ng mga bagay. Nagalit si Liang sa narinig na ito, Galit na inihagis ang kanyang tasa at sinabing, Anong lakas ng loob ng isang bagong disipulo na bantaan ang kanilang Saint S at pilitin siyang maging isang personal na kasambahay? Inutusan niya ang disipulo na ihanda ang upuan ng sedan at personal niyang makikilala ang taong ito sa kabilang panig. Ang too at si Roman labing isang ay kumakain ng pagkain sa tirahan ng Supreme Elders at tinanong siya ng Roman labing isa kung ayaw niyang kumain, ngunit tumanggi siya sa pagsasabing hindi siya nagugutom. Naiiinggit si to sa kanilang pagsasama at gumagamit ng mahika upang baguhin ang kanilang mga lugar, nakaupo sa sukat na lugar. Pagkatapos ay pinananatili niya ang kamay ni Kenshuan sa kanyang ulo at sinabing siya ay gutom na gutom. Galit niyang tinitigan siya at tinanong kung gusto niyang pakainin siya at pilit na inilalagay ang isang piraso ng manok sa kanyang bibig at hiniling na siya mismo ang kumain nito. Hinawakan niya ang kanyang kamay at kumain kasama nito ngunit hinayla niya ang kanyang braso at tinanong kung hindi siya makakain ng maayos at kadalasang kumikilos. Sagot niya na basta si Kanshuan ang nagpapakain sa kanya ng kahit ano at lahat ay masarap. Ang mga kataas-taasang matatanda ay nagmamasid sa kanila at iniisip na ang manunokso na ito ay totoo. Noong una, akala niya ay nagbibiro lang ito at nakikigulo sa isang bata at tiyak na may nangyayari sa batang ito. Iniisip niya na siya ay isang tao na magagawang pasunurin at gawin ang toksong iyon sa kanya, ibig sabihin, tiyak na hindi siya isang taong magugulo. Kasabay nito, inabot ni Liang si Esther kasama ang kanyang mga alagad at laking gulat niya nang makitang naghuhugas ng kamay si Saint S. Kinukuha niya, inilabas ang kanyang espada at naglabas ng malaking halaga ng mana sa lupa. Sinabi nito na may dumating na may intensyong makipag-away at inagaw niya ang drumstick nito sa kanyang bibig at itinapon nito kay Liang. Mabilis itong kumilos kaya naputol nito ang kanyang espada na si Kai at dumaan malapit kay Liang. Mabilis, tinamaan nito ang mga puno sa likuran niya at natamba ang tatlo o apat na puno. Sa palagay ni Liang ay gumamit siya ng isang nakatagong sandata at siya ay bumangon, sinabing agad niyang haharapin ang pulubing iyon at tutulungan si Saint S. na makuha muli ang kanyang kalayaan. Tinanong nito si Kanshuan kung bakit niya itinapon ang kanyang drumstick at hiniling sa kanya na pakainin siya ng isa pang drumstick. Pumulot siya ng drumstick at pilit na inilagay sa kanyang bibig habang si Liang ay lumitaw doon at tinawag ang santo, sinabing pumunta siya roon upang iligtas siya. Ipinaalam niya kay Kang Shua na ang taong ito ay anak ni Yang Si, isang pickmaster, at maaaring may hindi siya naiintindihan. Hiniling niya sa kanya na pumunta at linawin ang mga bagay para sa kanya, at natutuwa si Liang na makita ang labas. Tanong niya sa kanya, huwag mag-alala, at kahit sino pa ang taong iyon at kung ano ang ginagamit niya para pilitin siya hanggat nandito siya, hindi niya ito magagawang saktan. Sinabi ni Saint S. na hindi niya siya pinipilit ng kahit ano, at may mali siya sa pagkakaintindi. At tinanong niya ito kung paano siya papayag na maging maid ng naturang kontrabida. Siya ay tumugo na siya ay nagboluntaryo para dito, at ang kanyang Panginoon ay hindi nangangahulugang isang kontrabida. Gaya ng sinabi niya, nagagalit si Liang at sinabing alam niyang pinagbantaan siya ng taong yon na sabihin ang lahat ng ito at sinisigawan si Kanshuan at hiniling na lumabas siya. Ngunit inilabas ni Saint S ang kanyang espada laban sa kanya at sinabing poprotektahan niya ang kanyang amo mula sa kanya. At kung gusto niyang saktan siya, kailangan niyang unang pagdaanan siya. Siya ay nagbato ng isang pag-atake patungo sa kanya, ngunit siya ni kailag dito, at pinaliwanag niya na hindi niya naiintindihan ang kanyang layunin. Pero kung tatawagin niya ulit itong espada, hindi na napapalampasin kung si Kangshan ang target nito. Laking gulat niya nang makitang inatake talaga siya nito para sa taong iyon at pagkatapos ay gumiti, iniisip na gawin siyang ganito katapat niya. Dapat makuha ang kanyang mga kamay dito, at pagkatapos ay siya ay magiging kanya. Hindi pa daw sila nag-away simula noong intersect competition. Tatlong taon na ang nakalilipas, inilabas niya ang kanyang espadang kai at sinabing makikita nila kung gaano kalaki ang kanilang pagunlad nitong nakaraang tatlong taon nabigo siya nang makitang ayaw niyang umalis at pinili niyang makipagkompetensya sa kanya at handang makipaglaban sa kanya at binitiwan ang kanyang espadang kai tinanong niya siya kung siya ay nanalo pagkatapos ay hindi niya mahaharangan ang kanyang daraanan at ihahagis ang kanyang pag-atake patungo sa kanya ngunit hinarangan niya ito ng kanyang espadang kai pagkatapos ay inatake siya nito pabalik ngunit mabilis niyang ginalaw ang kanyang ulo at ang kai ay bumagsak sa puno sa likod niya Nagulat siya sa kung paano ito posible, ngunit hiniling sa kanya ni Saint Has na tumuon sa kanyang espada at ibinato ang maraming pag-atake patungo sa kanya. Pagkatapos ay pinutol niya ang maraming puno sa paligid niya, at nabigla siya na talagang nilinang niya ang sampung mapagpasyang espada ng Kai. Sa dakilang tagumpay na kaharian sa buong hari ay dapat sa sek, walang sino man ang matagumpay na negalinang. Ang sampung mapagpasyang espada na si Kai patungo sa dakilang achievement realm sa nakalipas na walundaang taon, tinawag niya siya sa pangalang Yarner, ngunit nagalit siya dito at tinanong siya kung paano siya ng ahas na tawagin siyang Yarner. Natakot siya at sinabing tatawagin niya itong Saint S mula ngayon at tinawag siya sa maling paraan. Pagkatapos ay tumalikod siya at pumasok muli sa bahay, habang siya ay nabigla sa kung paano tumaas ang kanyang lakas ng labis at kung ito ay may kaugnayan sa pulubing iyon, bigla itong kumilos ng mabilis at sumugod sa kanya. Kung saan ay hindi inaakala ang pag-atake, ngunit dumaan siya sa kanya at nagmamadaling pumunta kay Saint S bilang tawag sa kanya. Ngunit hindi niya ito alam at kausap niya si To. Nagulat si Yeng nang makita ang isa pang babae sa tabi niya at sa tingin niya ay karapat dapat talagang mamatay ang lalaking ito at tinatamasa ang kaligayahang hinahanap nilang lahat. Maari siyang umatake at mayroong isang pagsabog doon. Dahil dito, nabasag ang mesa at bumagsak sa lupa. Nagsimulang umiyak si Toking dahil sa pagkasira ng kanyang pagkain. At hindi maipakita at sabihin, buti na lang mabilis siya. Kung hindi, halos sirain niya ang alak na ito. Nagalit, hinawakan ng kanyang espada at tinanong siya kung paano niya pinangarap na gawin iyon sa kanyang pagkain. At kung may ideya man siya kung gaano kahalaga ang pagkain niya, Galit na galit siyang sinisigawan niya at pinuputol ang espada habang natatakot siya sa kanya. Siya ay nabigla sa kung paano ito posible dahil ito ang kanyang pinakamahusay na espada at isang malalim na sandata sa ikaapat na baitang. Inilabas niya ang kanyang lakas at sinabing wala siyang pakialam kung anong grado 'yon o kung gaano ito kaganda at itinaas niya ang isang malaking piraso ng lupa at handang salakayin siya. Bakit niya sinira ang pagkain niya? Paulit-ulit niya itong sinasaktan habang nagmamakaawa itong iwan siya. Muli niyang dinampot ang isang mesa at sinabing napupuot siya sa mga taong tulad niya, na nag-aaksaya ng pagkain habang hinihiling nitong iligtas siya. Sam Abad ang pinakamataas na elder at hiniling sa kanya na huminto sa pagsasabing maghahanda siya ng isa pang mesa para sa kanya. Tinanong din niya si Liang kung ano ang ginagawa niya doon kapag nag-host -ho siya ng panauhin. Sinisipa niya ito at hiniling na umalis doon. Pagkaraan ng ilang oras, sinigawan nito ang mga disipulo at hiniling sa kanila na linisin kaagad ang palasyo dahil kailangan niyang kainin si Saint Tess, pumunta siya sa Kanshuan at humingi ng paumanhin sa kanya para sa kaguluhan at pinatawad niya ito. Gayunpaman, hinihiling niya sa kanya na pagbutihin ang kanyang katatagan, at kung siya ay nasa labas ng mundo, ang gayong kawalang ingat ay maaaring pumatay sa kanya ini Iniisip ng Supreme Elder na biglang lumapit si Liang at sinubukang galitin siya upang makita ang kanyang kakayahan. Ngunit na natili siyang kalmado sa buong oras. Iniisip niya kung ano ang pinagmula ng taong ito at maging si To Keng. Nirerespeto siya ng babaeng demonyo. Kumihingi siya ng pagsubok kay Saint S kapag nagpraktis siya ng sampung mapagpasyang kay Swords sa mahusay na larangan ng tagumpay. Sumagot siya na utang niya ang lahat sa patnubay ng master, ngunit nabigla siya nang marinig ito. Tinanong niya siya kung nagbibiro siya dahil sa kung paano siya matutulungan ng munting kaibigan na ito. At, papaano niya nalaman ang sampung decisive kai swords, sumagot si Tua na alam niya ang pamamaraang ito, at tinanong siya ng Supreme Elder kung saan niya natutunan ang ultimate technique ng sekta ng King Xuan. Ngunit hamarang si To King at sinabing tinuruan siya nito at tinanong siya kung may problema ba siya tinanong din niya siya kung paano karapat dapat ang isang martial art sa ika na baitang na tawaging ultimate technique. At kung hindi dahil sa kanyang martial art na hindi bagay sa mga lalaki na linangin, hindi niya iisipin na turuan siya ng basurang martial art na yon. Magalang na sinabi ng Supreme Elder kahit na mababa ang tingin niya sa martial arts na ito, hindi pa rin niya ito may pagkalat sa seminality. Tinanong niya ito kung may problema ba ito sa pagtuturo nito sa asawa, martial arts, o kung gusto lang nitong makipag-away sa kanya. At biglang nagiba ang tono niya, kaya niyang turuan ang sinumang gusto niya. Pagkaraan ng ilang oras, naghanda ang mga alagad ng bagong mesa para kay Tokeng at napakasaya niyang makita siyang muli. Tinanong siya ng Supreme Elder kung matagal na siyang hindi kumain at sumagot siya na halos mamatay na siya sa gutom. Iyon ay iniisip ng kataas-taasang matanda na maaaring totoo ito dahil sinabi niya kanina na siya ay ikinulong ng kanyang asawa. Bukod dito, hindi siya nagpakita ng higit sa nakalipas na dalawang libong taon. Ibig sabihin dapat nakakulong siya sa isang lugar. Kung hindi, ayon sa karakter ng Enchantress, hindi siya maaaring mawala ng ganoon katagal, ngunit nalilito siya kung bakit siya ay tapat pa rin sa taong ito. Nagtataka din siya kung paanong walang cultivation base ang taong ito, pero parang imposible dahil ang lifespan ng isang mortal ay at most 100 years, more than 2,000 years old at mukhang bata pa, ibig sabihin na nasa realm man lang siya ng mga Diyos, at madali sana siyang makapagsimula ng isang sekta sa Kangsu. Ngunit bakit siya napunta sa sekta ni King Chuan? Tinanong niya siya tungkol sa kanyang pangalan at iniisip na kasama ang kanyang mga nagawa. Dapat sikat siya sa buong Kongju at basta alam niya ang pangalan niya? Hindi ba magiging mahirap na malaman ang tungkol sa kanya? Sinasabi rin ng Roman labing isa at Saintes na hindi rin nila alam ang pangalan niya, at sa tingin ni Tao Keng dapat niya Baguhin ang paksa o hindi. Siya ay tumugo na ang kanyang apelido ay Ye at ang kanyang ibinigay na pangalan ay Kanshuan. At pareho silang nabigla nang marinig ang pangalang ito. Tinanong siya ng Supreme Elder kung Kenshuan ba talaga ang pangalan niya at tinanong siya kung alam niya na tinatawag din ang ninuno ng kanyang sekta, na Ye Kashuan. Nagkataon lang talaga na kapareho niya ang pangalan niya o kung may ulterior motive siya. At inaangkin niya ang pagkakakilanlan ng ninuno ng kanilang sekta. Sinubukan ni To Keng na sabihin ang isang bagay, ngunit pinagbawalan siya ni Kan Shuan at hiniling na tumuon sa kanya, ngunit nagsimula siyang tumawa ng malakas. Bulalas niya, hindi niya mapigilan ang pagtawa nito dahil siya ang kanilang marangal na ninuno, ngunit pinaghihinalaang siya ay nagpapanggap bilang kanilang ninuno. Hinampas niya ang kanyang ulo at hiniling na tumahimik at tinanong siya ng pinakamataas na matanda kung ano ang ibig niyang sabihin doon. Tinanong niya siya kung sinusubukan niyang sabihin sa kanya na siya talaga ang matandang ninuno ng Kinshuan Sek, ngunit sumagot siya na hindi niya masasagot ang tanong na ito. Pagkatapos ay hiniling niya kay Kanshuan na ipaliwanag ang kahulugan ng kanyang pangalan, at sumagot siya na ito ang kanyang pangalan mula noong siya ay isinilang, ngunit siya ang unang nagtanong sa kanya ng kahulugan sa likod nito. Tinanong siya ng Supreme Elder kung sinusubukan niyang sabihin sa kanya na siya ang ninuno ng kanyang Kinshuan Sek. Ngunit tumugon si Kanshuan kung gusto niyang mag sa ganoong paraan, sige lang. Ngunit galit niyang senara ang pinto at sinabing ang sekta ng Kinshuan ay umiral ng higit sa 2000. At kahit na ito ay humihina ngayon, siya pa rin ang unang tao na nang ahas na gayahin ang founding ancestor. Hiniling sa kanya ni toking King na maupo at magsalita ng maayos. Ngunit sinabi niya na ito ay isang malaking bagay dahil siya ay nagpapanggap bilang tagapagtatag ng kanyang Swan sect, Muli niya itong hiniling na maupo at makipag-usap ng maayos, at wala siyang pakialam kung ito ay isang malaking bagay o hindi, ngunit ito ay hindi bilang mahalaga bilang kanyang asawa. Nilapitan niya si Kent at tinawag siyang asawa, ngunit hiniling niya sa kanya na layuan siya at kainin na lang ang kanyang pagkain. Umupo ang Supreme Elder at sinabing iiwan niya ang lalaking ito para sa kanyang mukha, ngunit hindi na niya dapat ang kiniin ang pangalang Kang Chuan. Dahil ito ang pangalan ng kanilang sex-founding ancestor, Masaya si Kunchuan na iginagalang siya ng mga tao ng Kinshuan, kahit na lumipas na ang 2,000 taon, hiniling sa kanya ng Supreme Elder na huwag sabihin sa kanya na siya ang founding ancestor ng kanyang Kinshuan sect at kung paano ang immortal na ninuno ay maaaring maging isang pangkaraniwan na tao tulad niya. Ipinakita niya sa kanya ang mahihirap, larawan ng kanilang ninuno na ipinasa sa kanilang Kinshuan sect, at bawat daang taon habang nagbabago ang pinakamataas na nakatatanda, ipinapasa sa kanya ang pagsamba sa founding ancestor. Bulalas niya pagkatapos niyang makita ang larawang ito, malalaman niya ng malinaw kung gaano katanga ang gayahin ang kanyang ninuno ng sekta ng Kinshuan at na ang ninuno na si Kenshuan ay isang tao ng langit at lupa. Nagulat si Shuan nang makitang sinasamba siya ng mga tao, kahit na hindi pa siya patay, at ipinakita sa kanya ng Supreme Elder ang larawang iyon at sinabing siya ang kanilang founding ancestor. Tinatanong niya ito kung paano dyan agaya ng isang ordinaryong tao ang ugali at itsura na ito at wala man lang kahit kay na ugali at anyo ng kanilang ninuno. Nabiglas ito, nang makita siya at nagsimulang tumawa at sinabing ang gwapo niya noon. Pero ngayon mukha na siyang pulubi. Nagalit si Xuan at tinanong siya kung sino ang nagpinta ng larawang ito, na pinalo ng malakas ang kanyang ulo. At siya ay nagsabi sa kanay na gwapo ka ba dati? Pero hindi niya pinansin siya. At tinanong muli ang Supreme Elder tungkol sa kung sino ang nagpinta ng painting na yon. Nagalit siya at nagtanong kung gusto niyang tanungin ang pagiging tunay ng larawang ito. Ngunit binabalaan niya ito na hindi niya magagawa ito. Inihayag niya na ang larawan ay hinirang ng dakilang disipulo ng founding ancestor, si Haring Ye. At hindi ito maaaring peke dahil ito ay ipinasa sa mga henerasyon. Naaalala ni Nato at Kanshuan ang isang bata na laging gumuguhit ng kanilang mga painting, Pagkatapos nito, tinawag niya sila para tingnan ang larawan. Pero nung nakita nila, sobrang pangit pala. Pareho silang nagtataka kung paano siya makakapag-drawing ng painting sa level na ito at ibang-iba ito sa totoong bagay. Tinanong nito ang Supreme Elder kung nagsisinungaling siya at sinagot niya kung paano siya magsinungaling sa kanya. At tiyak na ito ang larawan ng kanilang ninuno. Sinabi niya na ang tao sa larawang ito ay tiyak na hindi siya at tinanong siya kung ano ang kanyang intensyon sa pagpapanggap sa kanya. Sinabi ni Keng Shuan na sinabi lang niya ang kanyang pangalan at ang iba ay gawa, -gawa niya at tinanong siya kung kwalipikado ba siyang huwag hayaan siyang gamitin ang kanyang pangalan. Pagkatapos ay hinawakan niya si To mula sa likuran at sinabing umalis na sila dahil lulubog ang araw kung magpapatuloy ito sa pagkain hanggang sa Day is the Night of the Full Moon. Ang pinakamahusay na oras upang bumuo ng isang pundasyon. At kung makalampas sila sa gabing ito at sa susunod na buwan bago nila may tayo ang pundasyon para sa Roman Labing Isa, tinanong niya ito kung ano ang pundasyon, ngunit tumugon siya na mauunawaan niya pagdating ng panahon. At si To ay pumayag na umalis at sinabing kakain sila bukas. Iniwan nilang lahat ang kataas-taasang elder habang siya ay nabigla na gusto niyang itayo ang pundasyon sa gabi ng kabilugan ng buwan, iniisip niya kung ito ay ang moon. Ngunit paano nalaman ng taong ito ang kayamanang ito habang ang kaldero ng buwan ay matagal nang nawala? Sa kabilang panig sa yung saipik, pumunta si Liang sa kanyang ama sa isang kahabag-habag na kalagayan at sinabi sa kanya na siya ay nabugbog. Hiniling niya sa kanyang ama na ipaghiganti siya at dapat niyang tulungan siya sa isang bagay. Habang, sa kabaligtaran, ang kanyang ama ay nasa isang nakakarelax na kalooban at nagtatanong sa kanya kung siya ay nagkakaroon muli ng problema. Siya ang Panginoon ng Yung Sai Peak at Siliang, at tinanong niya ito kung hindi man lang siya nag-imbestiga ng maayos na nakipag-away ang kanyang amamuli sa isang tao. Isinara niya ang pinto at tinanong siya kung sino ang personal na inimbitahan ng Supreme Elder sa isang piging at sinabing nagluloko siya kahit na sa mga kritikal na oras. Hinawakan niya ang kanyang leeg at tinanong kung sa tingin niya ay dahil lang sa kanyang anak, hindi siya mangangahas na patayin siya humingi ng tulong sa kanya at sinabing sumusunod lang siya sa utos ng kanyang ama upang hindi siya maliitin ng mga tao sa sekta ng King Sean. Itinapon niya ito at iniisip kung saan siya nagkamali sa pagpapalaki ng baboy na ito at sinabing siya ay sapat na tanga. Kung hindi niya anak at hindi ka pakipakinabang sa kanya, papatayin niya ito. Matagal na ang nakalipas, binabalaan niya ito, na sinasabi kung sa pagkakataong ito ang kanyang impulsiveness ay nagdudulot ng anumang problema sa kanyang mga plano, Tiyak na papatayin niya ito. Pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na sumama sa kanya upang humingi ng tawad sa mga taong inanyayahan ng matandang iyon, at nais din niyang makita kung anong uri ng mga tao ang inimbitahan ni Tieng King sa isang piging na gusto niyang makita kung makagambala sila sa kanyang mga plano. At sila ay patungo sa tuktok ng King Sean Peak. Sa kabilang panig sa Moon Pavilion ay naglalakad kasama si Roman labing isa at iba pa, at tinanong niya siya kung hindi pa sila nakakarating sa kanila. Tinanong siya ng Saint Haas kung pupunta sila sa Moon Pavilion at sinabi niya na alam din niya yon para sa pangangatawan ni Shi, gamit ang Moon Cauldron upang linisin ang utak. At ang lakas sa mga ugat ay ang pinakaangkop. Gusto niyang sabihin sa kanya ang tungkol sa Moon Cauldron, ngunit pagkatapos ay nananatiling tahimik at sinabing malalaman niya kapag nakarating na sila roon. Nakarating sila doon, ngunit nabigla si Kanshuan nang makita ang pagkawasak ng lugar. At sinabi sa kanya ng santo na humigit kumulang ang taon na ang nakalilipas, ang pinakamalaking halimaw ay sumiklab sa Kangzo. Noong panahong iyon, ang kanilang sekta ng King Xuan ay itinuturing pa rin na pinakamalakas na sekta sa Kangju, at sila ang unang nanguna sa pagtataboy ng tubig. Ang labanan ay tumagal ng tatlong taon at may maraming pagkamatay at pinsala at napakahirap. Nanalo ang mga tao sa labanan, at sa huli, Pinangunahan ng sect master ng King Xuan sect ang sangkatauhan sa tagumpay, ngunit hindi nila alam na ang Beast Tide ay isang pagsasabuatan na binalak ng ilang sekta. Matapos mapatay ng traidor ang sect master, agad na naglunsad ng pag-atake ang sampung great sect sa King Xuan sect. Sa kabutihang palad, ang ancestor King Ye ay may pambihirang lakas sa pakikipaglaban. Siya lamang ang lumaban sa mga panginoon ng sampung pangunahing sekta, Ngunit sa panahong iyon, ang lahat ng mga disipulo ng sekta ng Kinschuan ay maaaring patay o lubhang nasugatan mula sa mga hayop na nakatali. Samantalang sa kabilang banda, ang ibang mga sekta ay hindi nakaranas ng maraming pinsala bilang ang tanging sekta. Sari-saring mga alagad para sa labanan. Sinabi ng isa sa mga magnanakaw ng Moon Cladron na isa sa labindalawang imperial na armas ay pag-aari na nila, at hindi nila basta-basta kayang labanan ang mga ito. Sa labanan, bagamat tinalo ng mga ninuno na si King Ye ang mga master ng sampung great sects, ang buong sekta ni King Xuan ay ninakawan nila at kasama ang labindalawang pinakamahalagang kayamanan, tanging ang Porma lamang ang nakaukit sa Anzi Peak ay nanatili kahit na ang ninuno na si Haring Ye, ay nasugatan ng gusto, at upang maghanap ng lunas pagkatapos manirahan at ang sekta ng King Xuan, umalis siya. Simula noon, walang nakarinig mula sa kanya sa nakalipas na pitundaang taon. Nagalit si Year at sa tingin niya ay naiintindihan na niya ngayon kung bakit bumagsak ang sekta ng Kins sa lawak na ito niya. Bulalas, tila nakalimutan na nila kung paano naging numero unong Injo ang sekta ng Kins at tinawag niya ang isang taong matagal ng naroroon. Lumitaw si Liangang Ang at ang kanyang ama mula sa likod ng mga palumpong at sinabi niyang pagdating nila. Narinig niya ang pagsubok sa Saint S na nag-uusap tungkol sa malungkot na kasaysayan ng sekta ng King Shawan at nakaramdam siya ng abala na abalahin, kaya hindi siya nagpakita. Pagkatapos ay binati niya si Kang Suan at sinabing pumunta siya roon para makipag-ayos at sumigaw din kay Liang na lumapit at humingi ng tawad sa kanya. Humihingi siya ng tawad sa kanya habang tinanong niya ang Saint Has tungkol sa kung sino siya at sinabi nito sa kanya. siang master ng Yang Z.A.P. Kliang. Liang. Tinanong niya siya kung gaano nakatagal mula noong minana niya ang posisyon at sumagot siya na halos anim na raang taon na. Sinabi ni Yersua na mukha siyang master mula sa mas lumang henerasyon, at sumagot ang master na maswerte lang siya at nakuha ang posisyon ng pick master, by chance. Naaalala ni Kang Shua na isa sa mga kondisyon para maging pick master, sa Unixa ay kailangan ng isang tao na maunawaan ang hindi bababa sa isang pamamaraan ng pagbuo mula sa selyadong diagram ng pagbuo. Ngayong lumipas na ang anim na raang taon, tiyak na naintindihan na niya ang lahat ng labindalawang porma sayon. Sumagot ang master na masyadong mababa ang kanyang talento at tatlong pormasasyon pa lang ang naintindihan niya habang ang santo ay nagtataka kung magkakilala sila. Sumagot si Kenshua na hindi niya kilala ang mga ganoong senior at napabulalas din ng master. Ito ang unang pagkakataon na nagkita sila ngunit mayroon silang kaunting simpatiya sa isa't isa. Inimbitahan niya si Kang Xuan sa kanyang Young's a Peak para sa isang get-together at humihingi ng permiso sa kanya na umalis dahil kailangan niyang may importanteng negosyo kapag umalis sila. Bulong ni Tao sa tenga niya. Hindi simple ang lalaking iyon at gusto ni Kang na pumunta sa Young's a Peak sa loob ng ilang araw para tingnan ang kanyang sarili. Ngunit sa ngayon, kailangan nilang tumuon sa pagbuo ng pundasyon para sa Roman isa at gusto niyang suriin kung gagana ang kanyang teorya o hindi. Kung ito ay magtagumpay, ito ay hindi mas masahol pa kaysa sa Moon Tripod. Ang pagtatayo ng pundasyon at maaaring mas malakas pa kaysa doon. Bukod dito, kung magtagumpay ito, makakahanap siya ng isang buong bagong landas ng pagpipino ng katawan. Kasabay ng pagdaan ng guro at liang sa kagubatan, sinabi niya noong araw na pumasok siya sa sekta, inanyayahan siya ng Supreme Elder sa isang piging, at ngayon ay pumunta rin siya sa Moon Pavilion, na gustong gamitin ang Moon Cauldron habang hindi alam kung ano ang nangyari sa sekta ng King Xuan sa nakalipas na libong taon. Hindi pa nagtatagal mula noong pumasok siya sa sekta ng King Xuan, ngunit alam niya ang lahat tungkol dito at natatakot siya na ang taong ito ay ang King sa Sex Founding Ancestors descendant. Ngayon, napatuon ang kanyang atensyon sa kanya at nagtatanong kung nagkatuon lamang ba na lumitaw ang taong ito noong nakaraang taon bago masira ang Formation Seal. Sa kabilang banda, narating nila ang Beast Hall at tinanong siya ni Saint S kung pinaplano niyang gamitin ang dugo ng mga hayop para magtayo ng Z Foundation. Gayunpaman, sinabi niya sa kanya na bagaman si Roman labing isa, ay may kambal na dawas na katawan. Ang kanyang kambal na katawan ay mas malapit sa isang espirito, katawan at mahiwagang katawan, at ang kanyang pangangatawan ay angkop para sa panloob na paglilinang kaysa sa panlabas. Natatakot siya kung gumamit sila ng dugo ng hayop, maaaring hindi niya ito kakayanin. Ngunit kumpiyansa si Kenshuan at hiniling sa kanya na maghintay at manood. Gamit ang dugo ng beast para sa pagtatayo ng pundasyon ay mas komplikado kaysa sa iniisip niya. Pagpasok pa lang nila sa bulwagan, maraming mga hayop ang nakapaligid sa kanila at bulalas nito. Tila mas gutom at marahas ang mga ito kaysa noon. Tinanong niya si Saint S kung hindi nila sila pinapakain at bakit parang ilang araw na silang nagugutom. Sumasagot siya na pinapakain sila minsan tuwing pitong araw at gusto nilang mangulo kapag busog na sila, kaya hinayaan nilang magutom. Kaya wala silang lakas para bumangga. Mali ang tawag sa kanya ng pagbuo ng selyo at sinabing ang mga demonyong hayop ay gumagawa ng gulo kapag sila ay busog, dahil sila ay mailap pa rin. Ngunit kung sila ay pinakain ng mahabang panahon, Maari silang gawing alagang hayop, hindi sila mangugulo. Ngunit sa halip ay manatiling maayos. Biglang, dalawang halimaw ang sumugod sa kanya upang salakayin at si Saint S. ay hinihiling sa kanya na mag-ingat. Dahil ang tingin nila sa kanya ay pagkain. Sabi niya, hinahayaan nila silang magutom ng ganito. At kung isang araw ay magkaroon ng problema sa porma sayon at makatakas ang mga demonyong hayop, kung gayon ito ay lubhang mapanganib. Kung siya ay isang ordinaryong disipulo, kung gayon siya ay patay na sa sandaling makita nila siya, ginagamit niya ang kanyang forma sayon upang harangan ang kanilang pag-atake at sabi niya hindi siya isang ordinaryong alagad at itinapon sila sa isang iglap. Una, itinulak niya ang mga tigre, sinabing ang kanilang linya ng dugo ay masyadong marahas, at pagkatapos ay ang mga ahas dahil sila ay nasa isang tributed at ang kanilang dugo ay malamig, ngunit may tamang sangkap. Maaari silang gumawa ng mahusay na pampalusog na material na lumiliko si to patungo sa puting oso at sinabing ang hayop na ito ang pinakamasarap kapag inihaw. Pinababa niya ito sa isang suntok at sinabing naghahangad siya ng masarap na pagkain upang maiihaw niya ito mamaya. Ang pagsubok na iyon ay ikinabigla ni Saint S. Nang makita ang kanyang mga kapangyarihan at na si Canstuan ay nahaharap sa 1,000 demonyong hayop gamit lamang ang isang kamay at mayroon pa ring oras upang uriin ang mga ito. Pagkatapos ay binalaan niya siya tungkol sa mga hayop sa likod at hiniling sa kanya na mag-ingat. Habang si To ay naglabas ng tila isang purple na gintong electric eel, bigla itong umatake sa kanila at sinabing isa ito sa nangungunang tatlong demonyong nilalang sa ng pagkain, at hindi niya inaasahan na makakahuli siya ng isa. Aatake na sana ito sa kanila, ngunit hinawakan niya ito at sinabing hindi man lang niya sinubukang siluhin ito. At kung paano siya naglakas loob na tingnan ang kanyang asawa bilang biktima, Inilabas niya ang ahas at sinabing makikita niya kung paano ito tatakas ngayon. At sinabi niya kay Kang Shua na ang batang ito ay hindi lamang masarap, ngunit kailangan din para sa isang mahusay na alak. Sa lalong madaling panahon ay nakuha nila ang lahat ng mga hayop na naroroon, at tumugon siya na kailangan niyang kontrolin ang kanyang kapangyarihan, hindi upang patayin sila, at kailangan pang paghiwalayin ang mga ito sa pamamagitan ng pag-uuri sa kanila batay sa kanilang mga uri ng linya ng dugo at iba pa. Matagal-tagal na rin simula noong kailangan niyang makipaglaban sa mga kamay niya ng ganito. At iniutos niya ang parehong pagsubok na kumuha ng ilang dugo mula sa grupong ito ng mga hayop. Hinihiling din niya sa kanya na kunin ang mga kuko at sungay mula sa grupong ito at gilingin ang mga sapinong pulbos. Hiniling din niya sa kanya na tawagan silang mga tao para kumuha ng pagkain para sa mga halimaw na ito. At kung hindi sila magpapakain ng karne, hindi na sila makaka at wala nang silbi sa kanila. Pagkatapos ay ginamit niya ang sarili niyang dugo bilang gabay at sinubukang buksan ang Pormasayon at ilabas ang esensya ng dugo ng apat na divine beast na yun mula dalawang libong taon na ang nakakaraan at sinabing iniisip nilang gamitin ang dugo ng beast para itayo ang kanyang pundasyon. Kaya natural na dapat nilang gamitin ang pinakamahusay. Ngunit sinabi nito na hindi kakayanin ng maliit na katawan ang esensya ng dugo nito. Kaya talagang pinag-iisipan niyang gamitin ang pagkakataong ito para ay promote ang kanyang pangangatawan na sumusunod sa landas ng kanyang dugo. Malapit na nilang marating ang kanilang nakatakdang lugar at ginagamit niya ang mga spells ng bukas at tumataas. Biglang bumukas ang lupa at lumitaw ang apat na blok ng bato mula sa lupa. Sila ang apat na divine beast at tinanong niya siya kung napatay niya ang lahat ng apat na divine beasts. At tinanong siya nito kung pinatay niya silang lahat at nakakamangha dahil ang dami. Ang kakanyahan ng dugo sa cauldron na ito ay dapat natimbangin ang ilang mga lungsod. Sumagot siya na nakipagdil lang siya sa kanila na huwag silang istorbohin sa loob ng isang libong taon. At bilang kapalit ay pinadugo niya sila ng kaunti pa. Naaalala niya ang kanilang mga kondisyon at sinabi na hindi nakakagulat na kinailangan nilang magbigay ng napakaraming dugo kahit na sila ay nasugatan ng gusto. Ipinaliwanag niya na binigyan lang niya sila ng dalawang simpleng pagpipilian, kung makipagspar sa kanya o bigyan siya ng pagkain para sa kanilang ikabubuti. Bukod dito, dahil ang Kangju apat na Divine Beasts ay masyadong mahina at hindi nagawang protektahan ng Kangju at ang layuni ng pakikipagsparang sa kanila ay upang mapabuti ang kanilang lakas, galit niyang tinanong siya kung ang ginawa niya sa oras na iyon ay hindi tama, ngunit sumagot siya na anuman ang sabi ng asawa niya ay laging tama. Kasalanan ng apat na banal na halimaw na iyon ang pagiging walang utang na loob at pagkabigo sa kanyang kabaitan. Pansamantala, lumitaw ang santo doon at ipinaalam sa kanya na ang dugo ng mga demonyong hayop ay nakolekta ayon sa kanyang hiniling at ang mga kuko at sungay na pino na ng kabilang grupo at nakolekta. Pinagbabatayan din at nakaimbak sa mga singsing na ito. Bulalas ni Kanstuan. Panahon na upang itayo ang pundasyon para sa Roman labing isa at hinihiling sa pagsubok ng santo nating nang mabuti kung ano ang kanyang gagawin ngayon. Sinabi niya na ang may dala ay napakahalaga kapag nagtatayo ng pundasyon gamit ang dugo. Kung ang mga ordinaryong bagay ay ginagamit bilang mga tagapagdala, at kung hindi nito kayang sugpuin at mapanatili ang kakanyahan, kung gayon ang pundasyon ay itinuturing na isang kabiguan. Kahit na siya ng pinakamataas na kayamanan bilang tagadala, hindi nito magagawang sugpuin ang galit ng asensya at mapangalagaan nito sa huli, kaya maituturing pa rin itong isang kabiguan. Sinabi niya na ang tanging paraan upang magamit ito ng perpekto ay ang paggamit ng isang bahagi ng katawan ng mga demonyong hayop bilang isang tagapagdala. I-maximize ang kumpletong pagsipsip ng mga hayop, kakanyahan ng dugo at pinuhin ang kanyang katawan. Ang sumusunod na proseso ay blending, at sa prosesong ito ay mali ang gumamit ng mga espiritual na damo, Espiritual na prutas, tabletas at iba pa. Ang dugo ng demonyo mismo ay nakakakuha ng espiritu ng langit at lupa para lumakas. Ang kanyang katawan, maaari pang ang sabihin na ang demonyong dugo mismo ay ang esensya ng polymer ng espiritual na enerhiya. At hindi masyadong masasabing ang kanilang dugo ay isang makalangit na kayamanan. Gayunpaman, ito ang pinaka-perpektong makalangit na material. At habang ang mga demonyong hayop ay maaaring lumago sa kanilang pinakamahusay na estado sa pamamagitan ng pag-asa lamang sa kakayahan ng kanilang dugo, sa makatuwid, ang pagdaragdag ng anumang karagdagang material ay hindi kailangan at ang parehong pagsubo. Napasalamat sa kanya si Saint S para sa mahusay na paliwanag. Sabi niya kung gusto niya talagang pahusayin ang mga epekto ng dugo ng beast, may paraan kung saan ay sa pamamagitan ng paggamit ng mas mataas na rango ng dugo ng hayop. Gayunpaman, ang uri ng dugo na gagamitin ay nakabatay sa sariling sitwasyon ng tagabuo ng pundasyon, at ang Roman labing isang ay hindi pa nalilinang dati, kaya ang pinakaangkop para sa mga bayani ay isang banayad na linya ng dugo na maaaring magbigay ng sustansya sa isang katawan. At saka, kung masyadong high level ang blood essence, delikado ito at kung masyadong low level, hindi nagagawin. Kahit na gumamit sila ng blood essence ng gentle blood line kung masyadong mataas. Maaaring hindi ito makatiis sa isang ordinaryong tagabuo ng pundasyon. Pagkatapos ay tinawag niya si Roman labing isa upang lumapit sa kanya at sinabi niya sa kanya na ito ay medyo masakit sa simula at kailangan niyang tiisin ito at kailangan niyang mamajitan sa paraan ng pagtuturo nito sa kanya. Biglang nag-init ang pakiramdam niya, ngunit binalaan siya nito na huwag bumangon at magsimulang magnilay. Kapag siya ay nagmumuni-muni, tinawag niya ang taong nagtatago doon upang lumabas kung hindi ay kakalad ka rin siya palabas. Nakapagtataka, na tinanong siya ng santo kung may nakasilip sa kanila, at ang kataas-taasang matanda ay lumitaw mula sa likod ng isang puno. At tinanong siya tungkol sa kung sino siya. Tinanong niya siya kung paano niya alam ang tungkol sa sekta ng Kinshuan at tungkol sa pagbuo ng Beast Hall, pati na rin ang esensya ng dugo ng apat na Divine Beast na napanatili sa pagbuo. Tinanong niya ito kung paano niya nalaman ang tungkol sa mga sekretong iyon. Ngunit tumanggi si Kanchuan na sabihin sa kanya. Dahil ito ay mga sikreto, tinanong siya ng counter na dapat niyang malaman kung aling angkan ang kumuha ng labing isang kayamanan ng sekta ng Kinchuan. Bilang kataas taasang elder ng Kinchuan sect, pagkatapos ay hiniling niya sa kanya na imbitahan ang lahat ng mga angkan at siya ay magderaus ng layo at komperensya Nagulat ang Supreme Elder ng marinigang tungkol dito. Ang Luo Ocean Conference ay isang malaking conference na itinatag ng Ken Xuan sa Kangshu at ginaganap tuwing isang daang taon sa unang round. Ayon sa lakas ng labanan, ang mga nakababatang disipulo ng bawat sekta at mga sekta ay nirerango sa ikalawang round. Lahat ng mga sekta ng Kangju ay lalahok sa isang pulong upang talakayin ang beast wave na lumilitaw minsan sa isang siglo, gayon paman, pagkatapos ng pagkawala ng Kanshuan, ang sekta ng Kinshuan ay ninakawan at nagsimulang tumanggi ilang daang taon na ang nakalilipas mula noon ay wala pang Liuian Conference na ginanap. At sinabi ng Supreme Elder na walang klan na lalahok dito dahil sa kanilang kasalukuyang kalagayan. Sabi nito ay hindi tungkol sa kung gusto nilang sumama o hindi. Ngunit ito ay tungkol sa pagpunta sa kanila kahit na ano ang hindi nila marating. Normal means tapos kailangan niyang idagdag ang mga benepisyo sa tabi ng imbitasyon na magtutulak sa kanila na pumunta doon. Nagtanong ang Supreme Elder kung mayroon silang ganoong bagay sa kasalukuyang estado ng kasarian ni King Xuan. Tinutukoy niya ang sandata na ginamit ng founding ancestor ng King Xuan sect, the Heaven Execution Swords. Nagulat ang Supreme Elder at tinanong siya kung alam niya kung nasaan ang langit na pagbitay. At kung siya ay ang kanang ninuno, iniisip din niya na baka siya ay naghahangad na maging isang dakilang tao, tulad ng kanilang ninuno at ginagamit ang kanyang pangalan para mag joke sa sarili. Tumawas ito at hiniling sa kanya na aminin na siya ay ang inapo ng King Xuan, ngunit muli niyang hinampes ang ulo nito at hiniling na tumigil na siya sa panggugulo. Pagkatapos ay inutusan niya ang Supreme Elder na ipaalam sa iba pang angkan na hindi nila kailangang matakot. Hanggat sila ay may Heaven's Execution Swords, ang Supreme Elder ay nagsabi na ang sandata na ito ay pag-aari ng kanilang mga ninuno, at ito lamang ang higit sa isang Emperor Grade. Sa loob ng sham na lupain. Tinatanong niya kung ano ang gagawin nila kung may mga aagaw. Lumayo ito, ngunit hiniling sa kanya ni Kangs On na huwag mag-alala dahil may paraan siya. At ito ang dahilan kung bakit kumpiyansa siya sa paghiling sa kanya na ilabas ito. Ang Heaven Execution Swords ay ang pinakaunang makalangit na sandata na mayroon si Kenshuan. Ito ay near reorged gamit ang Asher. Ito ay orihinal na isang ordinaryong espada, ngunit sa panahon ng labanan sa pagitan ng Kenshuan at Demon King, Nahati ito ng demonyong hari sa isang suntok. Kaya niyang, malubhang nasugatan din si King Xuan, ngunit nagtagumpay sa pagpatay sa Demon King, at personal niyang nireorganize ang Asher Sword, nagdagdag ng hindi mabilang na mga materyales sa libingan ng emperador at gumugol ng apat na putsyam na araw upang makumpleto ito. Pagkatapos ng reforging, ang espada ay naging maladyos. Ang mga tulad ng Emperor Grade Weapons bilang espada ay naligo sa dugo ng Demon King at nagkaroon ng dagdag na uhaw sa dugo, ngunit ang kapangyarihan nito ay lumalaban sa langit. Hindi mo ito maaaring pangalanan ng Heaven Execution Sword at naglalayong sakupin ang kalangitan. Mula noon, Maari Mong Xuan ay patuloy sa mga labanan, pagpatay ng mga Diyos. pagpatay sa mga monarch at maging sa mass acting lords. Matapos maligo sa dugo ng mga nahulog na kalaban na iyon, Matagumpay itong nalampasan ang mga katulad ng mga armas ng Emperor Grade. Sa loob ng isang libong taon na ito, nagsimula siyang matakot sa pagbitay sa langit na ito at ang sabi-sabi na ang sinumang nagtataglay ng pagpatay sa langit ay magiging pinuno ng langit. Hiniling ni Kanchuan sa Supreme Elder na ipalaganap ang balita tungkol sa Heaven Execution Sword at hindi lahat ay maaaring kumuha ng mga bagay na kabilang sa Kinshuan Clan. Siya exclaims na ito ay daan-daang taon at ngayon ay oras na upang bayaran ng mga ito pabalik na may ilang interes. Tinanong siya ng Supreme Elder kung sigurado siyang walang mangyayaring masama, at sumagot siya na sigurado siya tungkol dito. Samantala, ang master ng Yangzi, isang sekta, ay nakikinig sa kanilang pag-uusap at nabigla nang marinig ito. Iniisip niya kung sino ang taong iyon at sa sandaling pumasok siya sa sekta, agad niyang hinanap si Yu Ding at pumunta sa hayop at alam din ang tungkol sa apat na mga Meridian ng Heavenly Beast. Ngayon ay pinag-uusapan niya ang tungkol sa pagpapalaki sa Heaven Execution Sword, at iniisip niya kung ang taong ito ay tunay na inapo ng Kanshuan. Sa tingin niya ay isang libong taon na siyang nagpaplano sa Kinshuan para makuha ang langit na pagpatay at walang sinuman ang hindi makapag-isip na pigilan siya ang tanging sandata na lumampas sa grado ng emperador sa ilalim ng langit, at siya ay kwalipikado lamang para dito dahil ito ay naliligo sa kanyang dugo pagkaraan ng ilang oras sa silid ng Yangtze pahingahan ni Fong, pinagbawalan niya si Liang na lumabas ng sampung taon, ngunit tinanong niya ito. Para paalisan siya roon, at tinanong niya siya kung naiintindihan niya ang kanyang mga pagkakamali niya ngayon. Ipinangako sa kanya ng Yang na mula ngayon, hindi na siya magiging walang ingat. At siya ay tumugon na ang sitwasyon ngayon ay nagbago. At hindi alintana kung siya ay walang ingat o hindi, hindi ito mahalaga. Iniisip ni Liang na mahal siya ng kanyang ama at humingi siya ng pahintulot na lumabas at ituloy ang mga pagsubok kay Saint S. Ngunit sinabi niya na mayroong isang mahalagang gawain na dapat niyang gawin bago yon. Sinabi niya na ipinanganak siya sa kanya dahil kailangan niya siya bilang kanyang backup na plano. At dahil kailangan niya ng sarili niyang meridian ng dugo upang magamit ang nakaimpake na dugo ay may ganitong lihim na pamamaraan. Na maaaring ibalik ang isa sa orihinal na estado ng isang tao. Kung hindi niya gagamitin ang dugong ito na nakapak na ang katutuhan ng peke, ang kanyang kamatayan ay malantad. Tinanong siya ni Liang kung ano ang pamamaraan ng dugo, ngunit bigla niyang inagaw ang kanyang puso sa kanyang dibdib. Tinanong siya ni Liang kung bakit niya ginawa ito, at sumagot siya na iyon ang tanging layunin ng kanyang pag-iral, at ipinanganak siya para sa sandaling ito, upang magawa niyang gawing perpekto itong punong-puno ng dugo at ang kanyang pag-iral ay maitago sa mga mata ng bawat isa. Upang maaari niyang itoon lamang ang lahat ng kanyang lakas sa pagsira ng selyo. Ibinunyag din niya na siya rin ang pumatay sa kanyang ina dahil magkaiba sila ng lahi at hindi ito mapagkakatiwalaan kahit gaano pa niya ito kamahal. Siya ay mula pa rin sa lahi ng tao habang siya ay mula sa lahi ng demonyo. Nagulat si Miang sa narinig at hinimitey sa harap niya. Pagkatapos ay gumamit siya ng isang pamamaraan at inilagay ang puso ni Liang sa kanyang dibdib at sinabi na ang isang patak ng kanyang kalbo nakakanyahan mula sa kanyang puso ay tatagal ng hindi bababa sa kalahating taon upang mabawi ito. Siya ay namamagitan ng ilang panahon, at sa wakas ay nagtagumpay ito. Sa tingin niya, ang kailangan lang niya ay hintayin itong maganap. Sa kabila, nasa Foundation Realm pa rin si Roman 11 at sinabihan ni Xuan si Tou, na dapat na siyang lumabas sa Foundation Realm at hilingin sa kanya na kumuha ng malinis na tubig para sa kanya at maglaba at kumuha ng damit para mapalitan niya mamaya. Nagutos din siya ng parehong pagsubok upang makakuha ng ilang mas magandang hitsura na mga damit. At ang mga damit ng sekta ng Qin Xuan ay masyadong pangit, at hiniling niya sa kanya na kumuha ng isang bagay na kamukha ng kanyang mga order, Nakumuha siya ng isang set ng mga damit mula sa tailor shop sa ibaba ng mga bundok. Makalipas ang isang oras, nagdala siya ng ilang damit sa kanya, at nilaktawa ni Roman labing isa ang pagpino ng katawan na nagbukas ng malalim na karagatan ng kai at direktang umabot sa malalim na kaluluwa, ng kaharian ng kaluluwa. Nalaman nila na mayroon talaga siyang apat na malalim na kaluluwa, at sinabi rin nito na siya ay nasa profound soul realm, at sa tingin niya ay magiging katulad din siya ng pag-abot sa body refinement realm. Nangangahulugan ito na ang kanyang konstitusyon ay na-upgrade sa apat na katawan ng Soul Saint, at naaalala niya na isa lamang na may ganoong konstitusyon ang maaaring magkaroon ng apat na malalim na kaluluwa. Masaya na malaman na ang kanyang konstitusyon ay nakakuha ng mga upgrade sa apat na Soul Saint na katawan sa mga tuntunin ng ang pinong katawan na ito na nasa refined body realm, ay hindi kayang talunin ng Diyos, o ang langit, o kahit na mabuhay ng mahabang buhay tulad nito, dapat niyang subukan ibang landas. Inutusan niya ang saint test na dalhin ang Roman labing isa para maghugas. Pagkaraan ng ilang oras ay nagbihis siya at nagulat siya nang makita ang sarili. At ang saint test ay nagsasabi sa kanya na ang kanyang pundasyon ay kumpleto na ngayon at nasa malalim na kaharian ng kaluluwa. Sinabi rin niya na ang mga magsasaka pagkatapos makapasok sa malalim na kaharian ng kaluluwa. Makakaranas ng tugon mula sa kanilang malalim na kain na nakakaapekto at nagbabago sa kanilang katawan. Karaniwan, isang beses lang ito mararanasan ng isang tao sa kanyang buhay, ngunit siya ay isang partikular na kaso at nakakapag-trigger para sa mga malalim na kaluluwa. Dahil dito, apat na beses na nararanasan ang kanyang katawan dahil sa apat na magkakaibang kai. Binubuo ito at nakikita kung paano ang kanyang katawan ngayon. Ito ay tulad ng siya ay lumaki ng ilang taon na mas matanda ay nagulat si Roman 11 na marinig ito. At sinabi ito ay napaka-magical. Tinanong niya siya tungkol sa kanyang kuya at sinabi niyang nasa labas siya. Pagkatapos ay pinuntahan siya nito, binigyan siya ng paggalang at tinawag siyang master. Si To ay nagseselos dito at nagsimulang umubo. Tinanong siya ni Roman 11 kung siya ay may sakit at kung bakit siya ay patuloy na inuubo. Iniisip ni Saint S na hindi niya ito ikinatutuwa dahil sinabi sa kanya ng kataas-taasang elder na siya ay isang napakademonyong babae. Nagalit si To at sinabing asawa siya ng kanyang amo, kaya kailangan niya itong bigyan ng isang toast pagkatapos bigyan niya si Roman 11. Tinanong ni Roman 11 si Conchuan kung kailangan ba talaga niyang bigyan siya ng toast at hiniling niya sa kanya na bigyan siya ng toast. Dahil siya ay teknikal na asawa ng kanyang Panginoon, galit na nagtanong sa kanya kung bakit tinawag niya sinabi itong kanyang teknikal na asawa. Gayunpaman, ang Roman 11 na may kaunting tsaa at nagtoast sa kanya at talagang gusto siya nito. Masaya lang siya na inamin ni King Xuan siya ang tawad sa kanyang asawa, kahit natawagin niya itong isang teknikal na asawa, pagkatapos ay hiniling niya sa Roman labing isa na bumangon. At mula ngayon, siya at ang kanyang asawa ay magiging mabuting alagad. Pagkatapos ay niyakap niya si Kan Xuan at hiniling sa kanya na sambahin ang langit at lupa, ngunit hindi niya alam kung ano ang sinasabi nito. Tinanong sila ng Roman labing isa, tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng pagsamba sa langit at lupa, at may ibinulong ang santo sa kanyang tainga. Matapos marinig ito, tinanong sila ng Roman labing isa, kung magkakaroon siya ng isang maliit na kapatid na babae sa lalong madaling panahon. At maaari bang magtaka si Xuan kung ano ang sinabi sa kanya ng santo? Gayunpaman, hiniling niya kay To na ihinto ang panggugulo sa kanya pansamantala. Isang katulong ang nagmamadaling pumunta sa kanilang silid at ipinaalam sa Santo ang ilang masamang balita. Hiniling niya sa kanya na huminahon at magsalita ng dahan-dahan at ipinaalam niya sa kanila na ang master ng Yangxia Peak at ang kanyang anak ay pinatay. Nabigla rin si Kanchua nang marinig ang balita tungkol sa kanilang pagkamatay at sinabing malalaman nila ito kapag nakita nila ito mismo. Kung ito ay totoo o hindi, siya ay bumangon at hiniling sa bawat isa na sundan siya dahil sila ay papunta sa Yangtzea Peak. Pagkaraan ng ilang oras, narating nila ang bundok, binuksan ni na Yangtzea at Kanchuan ang pinto ng kastilyo. Habang naruroon din ang pinakamataas na matanda, doon ay nakita ang bangkay ng master at may nakasulat sa dingding na nagsasabing kailangan niyang isuko ang Heaven Execution Swords kung hindi ay aalisin niya ang buong sekta. Ang Saintess ay nabigla nang makita na siya ay talagang pinatay at hiniling kay Roman 11 na ipikit ang kanyang mga mata. Sinabi ni Conchua na walang masama dahil si Roman 11 ay nakapasok na sa larangan ng paglilinang at malapit na niyang maranasan ang ganoong bagay. Kaya walang kwenta ang magtago. Ginagamit niya ang patak ng dugo niya para tingnan kung patay na ba talaga siya at ginagamit niya ang teknik ng retrospection. Nakita niya ang kanyang mga alaala sa lalong madaling panahon kung saan lumitaw ang isang hindi kilalang lalaki mula sa pintuan at sinaksak ang espada sa kanyang dibdib at sinabing ang Heaven Execution Swords ay nabibilang sa kanya. At hindi nila may isip na alisin ito. Sinasabi ng Supreme Elders na mayroong isang tao na talagang nakalusot sa sekta ng Kinshuan. At sa tingin ni Kantuan, isang atake lang talaga ang namamatay at hindi man lang lumalaban. Hiniling nito sa kanya na gamitin ang orihinal na race trope upang makita kung siya ba talaga ang ama ni Liang. Tulad ng sinabi ni Keng Xuan, at ginamit ang pamamaraan ng retro action upang suriin kung pareho silang may relasyon sa dugo sa isa't isa, ang kanilang mga kaluluwa ay lumalabas sa kanilang mga katawan, at sinabi ni Keng Xuan kung naaalala niya ng tama sa panahon ng pinagmulan, pagbabalik tanaw, kung ang kanilang mga kaluluwa ay konektado, nangangahulugan iyon na sila ay may kaugnayan sa dugo, at ang dilaw ay nagpapahiwatig na ang tao ay alinman sa kanilang nakatatanda o mga magulang. Ngayon ay konektado na ang kanilang mga kaluluwa. Ibig sabihin ay payak na siya nga ang kanyang ama. Samantala, ang ibang matatanda ay nabigla sa kanyang mga diskarte at tinanong siya kung sino talaga siya. Mula sa memoria at pinagmulan, ang pagbabalik-tanaw ay ang mga lihim na pamamaraan mula sa kanilang sekta na hindi itinuro sa iba. Tinanong nila siya kung paano niya nalaman ang tungkol sa mga ito at kung paano siya napakahusay sa mga ito. At gumagamit din siya ng memory retrospection kay Liang at sa master ng sekta. Tinanong ng elder ang kataas-taasang elder kung sino talaga ang taong ito, at sumagot siya na hindi siya sigurado tungkol doon, ngunit sigurado siya na ang taong ito ay may ilang relasyon sa kanilang sekta. So at least, hindi siya magdadala ng masama sa kanila. Bukod dito, siya rin ang nagmungkahi ng General Assembly of the Heavenly Sky. Laking gulat ng mga matatanda na sumang-ayon ang Supreme Elder sa mungkahi ng lalaking ito na idaos ang General Assembly of the Heavenly Sky. Tinanong nila siya kung paano niya ito magagawa dahil ang pangkalahatang asemblea ng langit na langit ay isang seryosong bagay. Ang Supreme Elder ay tumangging sabihin sa kanila at sinabing mayroon siyang mga dahilan. Kaya hindi na kailangang pag-usapan pa ito. Hinihiling din sa kanila ng Tank Xuan na tumuon sa kung paano nila mapapabuti ang mga securities at upang maiwasang mangyari muli ang ganoong bagay sa hinaharap. Dahil ang balita ng General Assembly of the Heavenly Sky ay kumalat na, bukod dito, kung walang mangyayaring masama sa loob ng tatlong araw, ang anim na pangunahing kasarian ay lahat ay titipunin sa sekta ng King Xuan. Pagkatapos nito, narating nila ang isang kagubatan at sumakay, hiniling sa kanila na hintayin siya doon at lumipad siya sa himpapawid upang maabot ang isang tiyak na punto. Tinanong siya nito kung sa tingin ba niya ay patay na ang master, at sinabi niyang patay na siya sa isang surface level. Ginagamit niya ang kanyang kay at malakas na tumama sa lupa na nagre sa pagkalat ng enerhiya sa buong mundo. Pagkatapos nito, ang Heaven Execution Swords ay na-unlock sa ilalim ng lupa. At hindi maaring sabihin ni King Xuan, hindi alintana kung siya ay patay o hindi, ang kanyang mga mata ay nasa espada. Dapat ay naintindihan niya man lang ang siam na pung porsyento ng formation ng tayback na sisira sa huling selyo nito, at kung hindi, hindi ito magiging ganoon kadali para sa isang taong makakaintindi ng siyam na pung porsyento ng formasyon na ito. Ito ay hindi magagamit sa bansang ito, ngunit kung ang isa ay pumatay sa kanya, hindi nila ito magagawa sa ganoong kaikling panahon. Tiyak na nakaalerto ito sa iba. Sa madaling salita, kapag lumitaw ang Heaven Execution Swords, ay tiyak na ipapakita niya ang kanyang sarili at personal niyang pinik ang espada. At hindi ito isang bagay na magagamit ng sinuman, ngunit hahayaan niya siyang gamitin ito. Ngunit kung tutulong lamang siya sa pamamagitan ng pagharap sa lahat ng mga problema sa King Xuan sect, Tumawas ito at sinabing pinapagawa niya ang iba sa lahat ng hirap para sa kanya at hindi lang sila magkakaroon ng anumang mga benepisyo, ngunit maaaring kailanganin pa nilang isuko ang kanilang buhay. Sinabi niya na siya ay naging malambot pagkatapos gumugol ng dalawang libong taon sa itaas na kaharian. Dati, siya ay walang awa, pumapatay ng daan-daan at libu-libong tao dahilan lamang sa pagkataranta niya, ngunit sinabi niya na siya ay tamad lamang na kumilos. Dahil ito ay nakikipagugnayan lamang sa isang pares ng mga langgam at hindi ito karapat-dapat sa kanyang oras. At kung gagawa siya ng aksyon, ito ay para sa isang bagay na malaki. Sa kabilang panig, sa labas ng Qianshuan sect, may isang lalaking nanunood ng lata sa isang mahiwagang salamin at sa palagay niya ay talagang alam ng taong ito kung paano gumamit ng Origin Restrospection, at siya. Kahit alam kung paano ay activate ang selyo ng Heaven Execution Swords. Ngunit sa labindalawa na kayamanan, labing isa sa mga ito ay ninakaw na. At kung wala ang mga kayamanang ito, kahit na alam niya ang silang teknik, hindi na niya posibleng masilyuhan muli ang espada, hinampes niya ang salamin at naputol ito at sinabing ang formation sa loob ng Mount Siya ay maituturing na treasure mismo. Siya talaga ang master ng Mount Siya at nananatili sa katawan ng iba. Naiintindihan ang kanyang kasalukuyang katawan ang siyamnapung porsyento nito at ngayon ay madali niyang naihagis ang banal na hanay. Bilang karagdagan sa patak ng kanyang kakanyahan ng dugo, hindi ito makakasama sa pormasyon ng matagal. Kahit na sa kasalukuyang lugar, nasusuot niya ang selyo ng Heaven Execution Sword, Nang palihim, sinira niya ang selyo at tatanggalin na niya ang tayback. Sinabi niya na ang espadang ito ay nakalaan para sa kanya mula sa simula, tulad ng gaganapin ang pangkalahatang pagpupulong ng Heavenly Sky. Ang pagbitay sa langit ay aalisin ng selyo at sigurado siyang uhaw din ito sa dugo. Kasabay nito, tumakbo ang isang batang lalaki patungo sa isang batang babae na nagngangalang Melody at sinabing mayroon siyang magandang balita para sa kanya, ngunit tumanggi itong makinig sa kanya at sinabing nagsasalita lamang siya pagkatapos niyang tugtugin ang melody na ito. Sinabi sa kanya ng bata na mayroon siyang masamang balita tungkol sa sekta ng Kinshuan na hawak nila ang General Assembly ng Heavenly Sky huminto siya sa paglalaro, lumingon sa kanya at hiniling sa kanya na sabihin sa kanya ang higit pa tungkol dito. Ibinunyag niya na ang sekta ng King Xuan ay nagpakalat ng balita na gaganapin nila ang pangkalahatang asembleya ng Heavenly Sky. Ngunit dahil ang autoridad ng sekta ng King Xuan ay hamina, ang balita ay hindi na ipakalat sa kanila hanggang sa araw na ito gaya ng bulong-bulungan. Itong General Assembly ang magpapasya kung sino ang magiging karapat-dapat na may-ari ng Heavenly Execution Swords. Tinanong niya siya kung alam niya kung sino ang nagpasimula ng pangkalahatang assembly na ito at sumagot siya na ito ang pinakamataas na elder ng King Xuan Sek Tai King. Nagulat siya nang malaman na ang matanda ay talagang may lakas ng loob na idaos ang pangkalahatang assembly. At kung talagang may lakas siya ng loob, hindi na niya ito hihintayin ng matagal para gawin ito. Tinanong niya ang bata kung sa palagay niya ay bumalik na si Kang Xuan at hahanapin nila siya at tatanungin siya kung bakit siya nawala sa loob ng dalawang libong taon. Inutusan niya siya na ipaalam sa mga nasa ibaba at lahat ng panloob na disipulo na magtipon sa pangunahing bulwagan sa loob ng dalawang oras at sila ay aalis sa sekta ng Qin Xuan. Sila ay lalahok sa General Assembly ng Heavenly Sky. Sinabi niya na wala siya roon noong nagkagulo ang sekta ng King Xuan at nagawa lamang niyang iligtas ang tatlo sa mga kayamanan na naiwan ng King Xuan sa parehong oras. Sa isa sa anim na pangunahing sekta na binasa, isa sa mga disipulo ang nagpaalam sa Kueba Master na ang King sect ay sa wakas ay nagpasya na alisin ang Heaven Execution Swords. Ang swordmaster ng Red Internal Cave ay nagsasaad din na ang espada ay ang tanging sandata na mas mataas kaysa sa grado ng isang emperador, at sa wakas ay lumabas na ito. Inutusan niya ang mga disipulo na ipaalam sa lahat ng mga disipulo na sila ay aalis sa sekta ng Kinshuan. Isa rin siya sa mga kandidatong nagnanais ng makalangit na execution sword. Sa kabilang panig, isa pang disipulo ang nagpaalam sa kanyang Panginoon tungkol sa pagpupulong at sa espada, at sumagot siya na kulang pa rin siya ng superior na espada na maaaring palitan ng libu-libong espada para sa kanyang libong sword art. Tinanong siya ng alagad kung hindi niya kailangan na samahan siya, at sumagot siya na magsisilbi lamang silang hadlang kung naroon sila. Siya ay ang sect master ng mystical sword sect. Na giant chan, at inutusan niya ang kanyang mga disipulo na tumutok lang sa kanyang cultivation hanggang sa siya ay bumalik. Kasabay nito, si Kanshwan ay nasa sekta ng Kanshwan at nagtuturo kay Roman 11, at sinabi sa kanya na ang pag-setup ng mga array ay pinakaangkop para sa isang taong may apat na malalim na kaluluwa na mayroong apat na malalim na kaluluwa, nang apat na sinaunang bits, gamit ang kanyang malalim na kaluluwa bilang pundasyon nito, ang kanyang mga arrays ay magiging maraming beses na mas malakas sa parehong oras. Ang malalim na mga kaluluwa ng sinaunang hayop ay napakalakas na kaya niyang yakapin ang lahat ng bagay na maaari niyang direktang iukit dito ang hindi mabilang na mga arrow. Kapag dumating ang oras na nahaharap siya sa anumang sitwasyon, upang mabuo ang mga arrays sa pamamagitan ng isang incantation, agad-agad hiniling niya sa Roman labing-isa na bigyan siya ng oras at unawain ang mga arrays na ito at siya. Hindi kailangang pumunta at pumatay sa lahat ng oras dahil hindi palaging malulutas ng digmaan ang problema. Minsan ang pag-atres ay para sa ikabubuti. Talagang nakakastress daw kung siya na lang ang bahala sa lahat, at nalaman niya ang mga ito mula sa asawa ng kanyang master, mula sa pagiging reckless nito. Dahil wala naman alam ito kung hindi kumain. Nang marinig ito siya ay nagsimulang umiyak, at tinanong siya kung ayaw niya sa kanya at itatapon siya. Ngayon ay niyakap siya nito at sinabing malinaw na siya ang nagturo sa kanya sa huling pagkakataon, na sinasabi na ang lakas ay kayang harapin ang lahat ng sitwasyon, at sinabi pa niya sa kanya kung paano talunin ang mga tao. Hindi ba pwede? At hinayla siya palayo ni Kang Xuan at pagkatapos ay sinipa siya sa upuan, hinihiling sa kanya na pumunta at lungguhitin ng kanyang pagkain. Iba raw siya sa Roman labing isa at hindi angkop ang pangangatawan nito sa pakikipaglaban. Dahil siya ay may isang santo na katawan na may apat na malalim na kaluluwa, at siya ay nakatakdang maging isang array master. Pagkatapos ay lumingon siya sa pagsubok sa santo at sinabing oras na para sa kanya upang matuto ng isang bagay. Sinabi niya na ang sampu na secret sword kai. Ang pangunahing punto ay ang sampung lihim nito at hindi ang espadang kai. Para dito, hindi lang siya ang tumahak sa maling landas, ngunit maayos ang buong sekta. Hindi katakataka na hanggang ngayon, Walang sino man sa kanilang sekta ang nakakabisado nitong ultimate technique. Ginagalaw niya ang kanyang espadang gamit ang kanyang espadang Kai. At sinabi na ang mismong espada ni Kai ay isang double-edged sword. At kung ang pangangatawan ng isang tao ay hindi sapat na muscular, ito ay magdudulot ng resonance, na nagpapaliwanag din sa kanilang panloob na pinsala at ang purong batang espada sa loob ng sampung lihim na kinakailangan. Isa sa pinong batang susi sa katawan ng isang tao. Pero pinupino niya ito habang hindi malakas ang pangangatawan na humantong sa kanyang panloob na pinsala. Hiniling niya sa kanya na obserbahan kung ano ang kanyang ginagawa at sinabi sa kanya na ang sampung lihim na espada sa loob ng sampung lihim nito, tulad ng purong batang espada na ito. Ang kritikal na punto ay ang purong batang katangian nito. Ito ay nagsiwalat na ang purong batang espada kapag umaatake ay maaaring sumunog sa kalabang meridian ng mga tao nagiging sanhi ng tuloy-tuloy na pinsala, maaari din itong maging sanhi kaagad ng pagsabog ng batang Kai sa loob ng espada na si Kai, na ginagawa itong isang nakamamatay na pamamaraan. Nagulat siya nang makita ang kapangyarihan nito at inamin na napakahalaga niya. Habang ipinapakita niya ngayon sa kanya ang isa sa sampung lihim na espada ng Kai Frost Swords, katulad ng batang espada, ang nakakagigil na espada ay nakatutok kay Yin Kai, kaya mahalaga ang kontrol ng isang tao kapag mastering ito hanggat ang isa ay may sapat na malalim na kai. Ang yin kai mula sa frost sword ay maari pang mag-freeze ng apoy. Sa panahon ng labanan, kapag ang kanyang kalaban ay patuloy na nakikipaglaban sa kanyang purong batang espada, maaari niyang sorpresahin ang mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng frost sword, kahit na 10% ng kapangyarihan nito ay maaring magkaroon ng mga epekto katulad ng 15% ng kapangyarihan nito kapag ginamit sa tamang oras. Ginagawa niya ang mga diskarte sa harap niya at sinasabi sa kanya ang lahat ng mahahalagang punto. Sinabi rin niya sa kanya na ang pamamaraan ay maaaring gamitin bilang isang tool sa pagpatay. Dahil ito ang pinakamatalas sa kanilang lahat at sa bilis nito o kahit na destruction power kapag ginamit bilang assassination weapon. Kung hindi mapansin ang kanyang kalaban at matamaan ito, tiyak na magkakaroon sila ng malubhang pinsala. Ngayon ay maaari na siyang magsagawa ng isang pag-atake na may higit na kapangyarihan dahil siya ay malaya ng nakapaghagis ng kanyang malalim na kai. Sinasabi rin niya sa kanya, na madali niya itong mapapalitan, ibig sabihin ay maaari niyang baguhin ang kai ng Sikkim Sword sa purong batang espada at pasabugin ang yang kai nito, ang santo, ay nabigla dahil nalaman na magagamit ito sa ganitong paraan. Dahil hindi niya kailanman pinag-isipan ito, at tinanong siya ni Kanshuan kung naiintindihan niya ito. Ngayon ay sinabi niya na ang mga mahalagang bagay ng sampung secret swords sa loob ng Kai, ang ten secret swords ng Kai mismo kung gaano niyang sinasanay ang kanyang espadang Kai, mawawala ng saysay. Sa kabilang banda, kung makakabisado at may niya ang lahat ng sampung attribute mula sa 10 secrets of sword Kai, tataas ng husto ang kanyang kapangyarihan. Yumuko siya sa harap niya at nagpasalamat sa paggabay. At sabi niya sa kanyang talento, hindi magiging mahirap na makabisado ang lahat ng sampung attribute ng sampung secret swords. Pagkatapos ay ibinalik niya ang kanyang espada at hiniling sa kanya na tandaan na para sa sampung sekretong espada, mayroong kabuoang sampu na katangian at maaaring gamitin ng mga ito kasabay ng isa't isa. At ang ipinakita niya sa kanya ngayon, paano ba magagamit ng isa ang tatlong katangian ng magkasama? Pagkatapos ay nagsasanay siya sa harap niya at hiniling niya sa kanya na huwag magmadali at gawin ito ng paisa-isa. Dahil napakabilis niyang binabago ito, hiniling niya sa kanyang master ang isa sa mga lihim na espada. Pagkatapos ay subukan ng iba. Ginagawa niya ang sinasabi nito at inilapat ang sikreto ng purong batang espada sa isang pagkakataon. Kasabay nito, hiniling niya kay Roman 11 na maging maislan at mag-concentrate at sinabi sa kanya na ang pinakamahalagang bagay tungkol sa isang pagtaas ay ang pagunawa sa mga ito, at magiging makabuluhan kung siya ay marahas na puwersa upang ihagis ito. Pagkatapos ay napagod siya at umupo sa isang upuan, at inilagay nito ang isang mahusay sa kanyang bibig. Hiniling niya sa kanya na maglagay ng seremonya ng kasal para sa kanila, ngunit hindi niya ito pinapansin. Makalipas ang tatlong araw, nagensayo ng gusto ang santo at sa wakas ay naging matagumpay siya sa pagkamit ng lahat ng sampung katangian ng pamamaraan. Pagkatapos ay inaatake niya ang lupa, gumawa ng malaking butas sa kanyang espadang kay at hiniling kay Kansuan ang kanyang pagsusuri. Pinahahalagahan niya ito at sinabing sa pamamagitan ng paggamit nito, maaari na niyang harapin ang mga eksperto na may rango na kalibre ng emperador. Gayunpaman, ang kanyang bilis ay kulang pa rin kapag nagpapalit sa pagitan ng paghalik ng espada, kaya't hiniling niya sa kanya na gawin ito, at muli siyang nagpasalamat sa kanya para sa kanyang paggabay sa parehong oras, si Roman 11 ay nagmumuni-muni at inihagis niya ang isang pag-atake patungo sa kanya upang suriin ang kanyang kapangyarihan. Napansin niya na nakakapagkas na siya ng anim na layer kahit man lang sa mga nasa Grandmaster Realm. Wala nang dapat gumawa ng anuman sa kanya, at maaari na niyang protektahan ang sarili niya ngayon. Hinawakan siya mula sa likuran, at sinigawan siya nito na iwan siya. Pero wala siyang pakialam at hiniling niya na pakasalan siya sa lalong madaling panahon. Itinapon niya siya at sa palagay niya ay dapat na nandoon na ang mga nasa anim na pangunahing kasarian, at dapat siyang pumunta at tanggapin sila mula sa sekta ng King Xuan, dalawandaang kilometro ang layo. May hindi kilalang bundok na ito kung saan nakatayo ang isang lalaki sa harap ng salamin at bumulalas. Oras na para tanggalin ang tabak, ngunit para sa gayong demonyong bagay, tulad ng Heaven Execution Swords, natatakot siya na kung hindi ito makakita ng dugo, sa halip ay lalamunin siya nito. Buti na lang at kumalat na ang balita tungkol sa King Xuan sect na nagpasimula ng assembly. Bukod sa anim na pangunahing kasarian, magkakaroon din ng iba pang nangungunang sekta na darating. Ang kakanyahan ng dugo ng mga mula sa iba pang nangungunang sekta, bagaman maaaring hindi katumbas ng pangunahing sekta, ngunit sa palagay niya ay mayroon pa rin ilang gamit para sa kanila at mas madali silang pakitunguhan. Sa kabilang banda, ang pinakamataas na sekta ay naabot ng mga disipulo ng sektang Ye'eong. Umiiwas ang haring sekta pagkatapos ng tatlong araw na pagmamadali, medyo pagod na sila dahil ang tagal na rin nilang binabaybay ang napakalayong lugar sa napakaikling panahon ngunit ginagawa nila ito para sa heavenly sky. Lumilitaw doon ang pagbitay at tinanong nila siya kung sino siya. At isa sa kanila ang nagpakilala bilang isang elder mula sa Ansek. Sinabi nila sa kanya na gusto nilang pumunta sa Kinshuan sect upang magkaroon ng ilang karanasan sa pagbukas ng mata at tanungin siya kung siya ay isang disipulo ng Kinshuan sect. Sumagot ang lalaki na hindi siya disipulo ng sekta ni Kinshuan at tinanong nila siya kung siya ay isang disipulo ng anim na pangunahing kasarian. Ngunit kapag siya ay tumanggi, tinanong nila siya kung siya ay katulad nila. Naghihintay din na kunin ng mga scrap na inilabas nila ang kanilang espada at sinabing hindi siya dapat panatilihing buhay at ibulalas na ito ay kagiliw-giliw na makilala ang isang tao na may parehong layunin sa kanila. Sumagot ang lalaki na nagkakamali sila dahil wala talaga siya, para lang mamulot ng mga scrap at gusto lang niyang pumatay ng ilang tao para magsilbing tribute para sa espada. Lahat sila ay nagmamadaling salakayin siya. Ngunit mabilis siyang kumilos at kinuha silang lahat gamit ang kanyang Tamanek Kai. Nagulat ang disipulo at tinanong siya kung siya ay mula sa angka ng demonyo at sumagot siya na tama ang hula niya. Pagkatapos ay ginawa niyang apoy ang kanyang mala-demonyong Kai at sinunog silang lahat. Pagkaraan ng ilang oras sa Mount Wangshan sa labas ng sekta ng King Xuan, mga isandaang kilometro ang layo, nakita niya ang maraming mga disipulo mula sa sektang Leyang at sinabing sila ay itinuturing na isa sa mga nangungunang sekta pero siguradong marami silang tao. Ginagamit niya ang kanyang demonyong Kai para salakayin silang lahat at pinatay silang lahat sa isang pag-atake lang, ngunit hindi pa rin sila sapat para sa pagkilala sa espada. Pagkatapos ay pinatay niya ang mga tao mula sa sekta ng King Shui, ngunit hindi rin sila sapat para sa pagkilala. Pagkatapos, pinapatay niya ang mga tao mula sa sekta ng Bayu at sinabi ang parehong bagay. Pagkatapos nito, pinatay niya ang mga tao mula sa sekta ng Wandling at sinabing hindi niya inaasahan na magkakaroon sila ng lakas na katulad ng mula sa anim na pangunahing sekta at kaisipan. Pinaplano nilang gugulatin ang mundo sa pamamagitan ng pagpupulong sa pagkakataong ito. Nakakulekta na siya ngayon ng sapat na blood essence at nagbigay ng sapat na pugay sa espada. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang hindi kilalang bundok at sinabing ang makalangit na espada sa pagpatay ay sa wakas ay nasa kanyang mga kamay. Pagkalipas ng 700 taon, ginamit niya ang kanyang demonyong kais, isang selyo sa paligid niya at hiniling sa espada na lemunin ang esensya ng dugo na ibinibigay niya dito. Ang selyo ay nagtitipon sa paligid ng malaking bato sa gitna, at siya ay pumayag na siya ay tinatangkilik ito at labis na nasa sabig. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang esensya ng dugo at nagbigay pugay sa espada sa sandaling bumagsak ang dugo sa bato, mayroong napakalaking dami ng enerhiya na kumalat sa lahat ng dako at ang espada ay lumabas mula rito. Siya ay masaya na sa wakas ay nasa kanyang mga kamay, ngunit pakiramdam niya ang espiritu ng espada ay nagkakaroon ng ilang mga abnormal na paggalaw. Nawala ito sa kanyang mga kamay. At galit niyang sinabi na siya ang nagpakawala nito at nag-ipon pa ng napakaraming esensya ng dugo para lemunin nito. At kung hindi dahil sa kanya, ito ay nakaselyo pa rin doon. At ang espiritu nito ay napawi sana. Pagkatapos ng lahat ng iyon, hindi pa rin siya nito hinahayaan na hawakan nito. At iniisip niya kung sino pa ang mas angkop na humawak nito maliban sa kanya. Pagkatapos ay iniisip niya na dapat itong may bawal na selyo. At kung hindi niya sisirain ang selyo, hindi nito makikilala ang may-ari nito at upang sirain ang selyong iyon, kakailanganin niyang bisitahin muli ang Kinshuan Sek. Sa kabilang panig, nagsimula na ang General Assembly of the Heavenly Sky at ang Lord of the Mystical Sword Sek Giant ay nakarating doon. Ang Supreme Elder ay nagbigay galang sa kanya at hiniling niya sa kanya na batiin muna ang iba at hahanap na lang siya ng mauupuan pansamantala ang nakatagong siyam na pinuno ng sekta. Lumapit ka doon at tinanong si Giant kung nag-iisa siyang dumating. Ang pinuno ng sekta ng Akasha, si Hikeyan Mali, ay nakarating doon at nagtanong kung bakit kailangang isama ng higanting kanyang alagad at sa kanyang lakas, ang kanyang mga alagad lamang ang magsisilbing hadlang. Tinanong niya ito kung tama ba ang sinasabi niya, ngunit hindi niya ito pinapansin at sinabing wala siyang interes sa kanya. Pinapasaya din siya ni Ju at hiniling na sumuko na siya dahil wala itong interes sa kanya. Samantala, ang libu-libong pinuno ng sekta na si Jiang ay lumapit at binati ang tatlo sa kanila. Bigla, nakaramdam sila ng matinding panggigipit mula sa isang tabi at iniisip na mayroong isang mabigat na kalaban doon. At isang malaking tao ang lumitaw roon at sinabing ang makalangit na pagpatay ng mga espada ay sa kanya. Biglang lumitaw ang isa pa doon at natunaw ang lahat ng kanyang aura, at sa tingin niya ay wala sa ibaba niya ang kapangyarihan ng taong ito. Isang babae ang lumitaw doon at hiniling sa kanya na alalahanin ang kanyang aura. Dahil silang lahat ay mula sa anim na pangunahing kasarian. At tinanong siya kung sa tingin niya ay walang katumbas sa kanya. Inatake siya nito at hiniling na huwag hamarang sa kanilang daan, ngunit iniiwasan niya ito, na sinasabing kinuha niya ang kalayaan na umatake. Una, nagtama ang kanilang mga aura, at nasugatan ang lalaki at binawi ang kanyang braso. Sinabi niya na hindi siya dapat maging masyadong mayabang at dapat niyang malaman na palaging may mas mahalaga kaysa sa kanila. Ang iba ay nabigla nang makita na kahit ang isang tulad ng Kai Gang ay hindi nagawang harangan ang pag-ataking iyon. At nagtataka sila kung paano naging malakas ang babaeng iyon. Sinasabing lumaban siya sa Celestial Queen na mula sa isa sa mga major ng sa kanyang matinding pinsala at hindi niya kayang mapanatili ang kahit 10% ng kanyang orihinal na lakas. Pero ngayon parang peke ang mga chismis dahil nagagawa niyang mag-isa na kunin ang Celestial Temple na isa sa anim na pangunahing sekta.